binili ko din ngayon, pinagsabay na lang daw, pati yung libre ng aking familia. At kami-kami lang to ngayon dito. Baka mapansin nyo, wala kami mga face mask. Naka-private kami. Kami-kami lang sa isang resort. Kaming pamilya lang. So, bago naman pumasok, mayroon naman kaming scanner. Ano ba yun yung ginaganon dito? Basta yun na yun. Puro naman mga mababa naman ang mga temperature. Yan. Dito, nandito mo yun sa likod. Kasi maingay doon, may bichoke doon, nagkakantahan. Pero mamaya pupunta rin ako doon. Hindi ko alam na may pa-surprise birthday pala ito. Ano ko? Yung mga kapatid ko. Kasi magulang ko nasa Samar. Yung pamilya ko dito, kapatid ko sa mga tiyahin, mga pinsang ko. Yun. Sumisikat na yung araw pero nakagano pa. Maaga kasi gising kanina. Lakad tayo ngayon doon sa may swimming pool. Ito yung may mga bata, oh. Ayan, yung kapatid ko na yan, yung payatot na yan. Sila yung pa-surprise na yan. Ayan, yung pisang ko na yan. Kami makulit yan. Ito yung tita ko. Ayan. Hello! Sila yung may pa-surprise sa aking kagabi. Pero hindi ngayon talaga birthday ko. Pero parang wala ko kahapon yata nag-birthday ako. Ayan, mga bata na yan. Punta tayo doon banda sa Bichoke.